Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa Sharing Experiences Channel kung saan nagbabahagi ako ng experiences ko para mas mapagaan tayo sa pag-aaral ng German. Ngayon naman ang pag-uusapan natin is meron kasing nag-comment dun sa video ko and ito yung sinabi niya. Ang gusto niya is masagot yung tanong dun sa exam na ang isasagot niya is impromptu. I-define muna natin kung ano yung ibig sabihin ng impromptu. So, based dun sa Google, tsaka dun sa dictionary, ang ibig sabihin ng impromptu is unplanned and unorganized. Ibig sabihin, bigla kang tinanong, sasagutin mo yon na kung ano lang yung alam mo, or hindi ka sigurado, hindi ka aware, hindi ka conscious dun sa isasagot mo, and ibig sabihin, hindi ka handa, hindi ka nakahanda. Yun ang ibig sabihin ng impromptu. Binigyan ka ng tanong, hindi ka nakahanda dun sa tanong, So, malamang sa malamang, malaki yung chance na hindi mo siya masasagot ng tama. In my personal opinion, hindi po natin kayang mag-isip agad ng impromptu na answer. Lalo na po kung beginners pa lang tayo. Tandaan po natin, natuto lang tayo ng German for a couple of months. Six, six months, eight months, ten months. Mahihirapan tayo mag-impromptu or unplanned or unorganized na sagot kung hindi tayo nakahanda. Kasi beginners pa lang tayo eh. Nagsisimula pa lang tayo eh. Hindi pa natin gamay yung lengguahe. Nagsisimula pa lang tayo. Kapag wala pa tayong experience. So kapag wala ka pang experience, hindi mo pa siya nagagawa or hindi mo siya ginagawa, may hirapan ka talagang gawin yun. Mahihirapan kang gumawa ng impromptu answer kung hindi mo siya ginagawa, kung hindi mo pa siya na-experience, at kung hindi mo siya pinapractice. Pag hindi ka pa expert sa German language, kapag hindi mo pagamay yung lingwahe, mahihirapan kang makapag-isip ng impromptu na sagot doon sa tanong. At kapag hindi mo alam yung tanong or wala kang idea kung ano yung itatanong sa'yo, mahihirapan ka pa rin na mag-formulate ng answer. Ang pinupunto natin is mahihirapan kang maka-formulate ng impromptu na answer kapag ka wala kang stock knowledge, kapag ka wala kang baon, kapag ka hindi ka nag-practice, kapag ka hindi ka nakahanda kapag ka hindi ka ready kapag ka wala kang script or hindi mo memorize yung script mo kailangan may alam tayo kahit papano or meron tayong idea kahit po expert kahit po German kahit po yung mga teacher natin na German hindi kakayanin ng impromptu na sagot hindi po agad makaka ng impromptu na sagot bakit? Anong isasagot nila kung hindi sila ready? Parang interview lang yan sa paghahanap ng trabaho. Kapag i-interviewin na tayo, hindi tayo bigla-bigla na lang pupunta doon. Na wala tayong baon, na wala tayong alam na hindi tayo handa kung ano yung sasabihin natin, kung ano yung, paano natin ipapakilala yung sarili natin, paano natin sasagutin yung mga tanong. Kaya nga po, yung pagsasearch ng trabaho at saka yung interview magkahiwalay eh. Yung pag search sa trabaho, more on papers. Ipapasa mo lang lahat ng papers mo, ganyan. Pero yung pag interview pinaghahandaan. Ibig sabihin, kailangan naka-formal attire ka. Kailangan alam mo yung sasabihin mo. Diba? And bago dumating yung interview, may ilang days nalilipas para mapaghandaan mo yung interview. So, ibig sabihin, magsa-search ka. Papraktisin mo yung sarili mo, kukumbinsihin mo yung interviewer, tanggapin ka sa trabaho, tatanungin mo yung mga kakilala mo, kung ano ba yung mga in-interview sa kanila, tapos itatry mo din na sagutin yun, or itatanong mo sa kanila kung ano ba yung sinagot nila nung tinanong sa kanila yun, di ba? Kailangan paghandaan mo yung interview. Mahihirapan kang sumagot kung hindi ka nakahanda. Kailangan meron kang baon para makasagot ka ng tama. Ito yung mga reminders or yung mga factors to consider para masagot natin yung tanong doon sa exam, lalo na doon sa Sprechen. Malaking parte siya ng pagpasa doon sa exam. Yung Sprechen talaga, yung pagsasalita ng German, gamit na gamit talaga yan pagdating mo dito sa Germany. Kaya yan dapat ang pinaghahandaan. Yan talaga ang malaking parte na dapat pinaghahandaan. So ano ba yung mga dapat nating i-consider or ano ba yung mga factors para masagot natin yung tanong dun sa exam, dun sa sprechen para makapag-isip tayo ng tama, masagot natin ng tama. Ito yung mga factors or yung mga dapat nating gawin, kailangan nating gawin or makakatulong sa atin para mahasa tayo na sumagot magsalita. Para mahasa tayo na sumagot gamit yung German language practice Kailangan nating mag-practice. Kailangan matatas ka na magsalita ng German. Kailangan alam mo yung sinasabi mo, naiintindihan mo yung sinasabi mo at naiintindihan ng kausap mo yung sinasabi mo. At dapat yung sinasabi mo kayang-kaya mo siyang ipaliwanag. Ipaliwanag hindi sa magulong paraan, hindi sa sobrang habang paraan. Maipaliwanag mo siya na kahit na Simple lang yung paraan ng pagpapaliwanag mo or simple sentences lang yung ginamit mo or konting sentences lang yung ginamit mo. Pero, nandun yung laman. May sense yung sinasabi mo. So, kailangan mong mag-practice. And, walang magaling na hindi nag-practice. Lahat ng expert, lahat ng magagaling, lahat ng nakikita natin or tinitingala natin, iniidolo natin, lahat yan naggaling sa practice. At yung practice, hindi lang once a week, once a month, once a year, hindi po ganun. Depende sa effort mo kung paano ka gagaling. Kung araw-araw kang nagpa-practice, mas mabilis kang gagaling. Kung once a week ka mag-practice, eh, pasensyahan na lang tayo. Ikaw na ang nakakaalam kung papasa ka o hindi, di ba? Kasi depende yan sa effort mo eh. Depende yan sa binibigay mong effort. Kung nagbubuhos ka ng maraming oras, siyempre may sukli yun. Kung wala kang effort, wala kang, wala kang gana, or hindi mo dinidibdib yung pag-aaral ng German, eh, himala na lang kung papasa ka, ba? Diba? Kasi, parang pagdidilig lang yan ng halaman eh. Kapag kayong halaman inaalagaan mo ng mabuti, imposibleng mamatay yun. Pero kapag ka hindi mo siya inaalagaan, siguradong mamamatay yun. Kung logic lang yan eh. Kung nagpa-practice ka, magkakaroon ng bunga yung practice mo. Pero kung hindi ka nagpa-practice or madalang ka mag-practice or ayaw mo mag-practice or tinatamad ka mag-practice, eh, may consequence din yun. May kapalit din yun. At childlike, para tayong bata, di ba yung bata, hindi naman siya natutong sumagot. Hindi siya natutong sumagot dun sa tanong. Sinasabi sa kanya yung sagot at paulit-ulit siyang tinatanong ng same question. At tuwing nakakalimutan ng bata yung sagot dun sa tanong, paulit-ulit nire-remind ng tao o nung matanda yung dapat i-reply ng bata at palaging naririnig ng bata yon yung sagot na yun. O ganun din tayo. Dapat paulit-ulit naririnig natin yung tanong at paulit-ulit dapat alam natin yung sagot pag nakalimutan natin, kailangan i-remind natin yung sarili natin kung ano yung dapat sagot dun. Para hindi tayo malito at makasagot tayo ng tama. Yung tanong sa exam, parang tanong sa Miss Universe. So parang general question siya, kung flege about sa flege or dun sa nursing ng Germany, kung algemay naman, general information. So, yung question dun sa exam is para siyang tanong sa Miss Universe. Anong ibig kong sabihin? Ibig sabihin yung tanong sa exam, general question, general information. Ngayon, walang tama o mali. Walang tama o mali na isasagot ka, walang tama o mali. Depende sa'yo kung paano mo paninindigan yung sagot mo. Paano mo ipapaliwanag yung sagot mo in German form? Kaya ngayon yung sinasabi natin na kailangan nating mag ng German. German ang tanong, dapat German ang sagot. Diba sa miss universe, kapag binatukan ng tanong, dapat meron kang standpoint. Pero wala siyang kinukonsider na tama o mali eh. Yung Miss Universe, wala siyang sinasabi na tama yung sagot mo, mali yung sagot mo, wala namang ganun. Sa pagbinatukan ng tanong, dapat meron kang standpoint. At dapat maidefend mo yun. Dapat panindigan mo yung standpoint mo na yun. Dapat pag sinabi mong oo, yung kasunod na sentences nun, dapat sinusuportahan yung oo mo. Hindi kabaliktaran na sinabi mong oo, pero yung paliwanag mo, parang hindi naman nakasuporta dun sa, sa sagot mo. And dapat, maipaliwanag mo yun ng maayos at malinaw. Sana naintindihan niyo yung paliwanag ko na hindi natin kakayanin yung impromptu. Lalo na, hindi naman tayo German, lalo na beginners lang tayo, hindi natin siya sa gamay. So, kapag po ganun, gagawa po tayo ng paraan. wag po nating ikumpara yung sarili natin doon sa mga nandito na sa Germany. Huwag po nating ikumpara yung sarili natin doon sa mga Germans. Huwag po nating ikumpara yung sarili natin doon sa magagaling mag-German or doon sa mga teacher or doon sa matagal na dito sa Germany. Huwag po nating ikumpara yung sarili natin kasi beginners tayo eh. 6 months lang yung pinag-aralan natin, 10 months, 12 months. Kung ikukumpara mo yon dun sa mga experts, dun sa teacher na German, dun sa mga matagal na dito sa Germany, eh talagang mai-stress ka. Dahil po beginners tayo or gusto nating makapasa dun sa exam, kailangan po natin siyang paghandaan, kailangan natin siyang ipractice. Kailangan alam na natin yung sagot natin. Kahit hindi natin alam yung tanong, okay lang. Pinapractice po yun. Pero dapat, kahit anong itanong sa'yo, kaya mo nang mag-isip ng German, alam mo na kagad yung sagot mo dahil meron ka ng specific na script or nasanay ka nang magsalita ng German. di ba? Alam mo na kung anong ipapaliwanag mo. Kasi may baon-baon ka na, may stock knowledge ka na. Kahit mag rumble, yung information don sa isip mo, kapag ka may knowledge don sa loob, makakakuha ka pa rin ng information based dun sa nakabisado mo, based dun sa script mo, based dun sa ginagawa mo. Yun lang, sana nakatulong yung paliwanag ko. Salamat sa panonood, ingat kayo palagi. God bless. See you dito sa Germany at sa mga nakapasa na welcome sa Germany. Tschüss!